ni Architect Rodrigo Alde ng papadisan ni Miss Regina Gopole nga ni Honorable Kagawad Ralph Elpides. Waray na ko ni Ralph. Pumanaw ng si Ralph papunta sa kanilang bayan. Wala na. Konsulat, ipasaya na ni Architect Rodrigo Alde ng papadisan ni Ma'am Regina Gopole. Music. Kadi naman, pagsalayaw agad kita. Puro tinik aadyo ng tuyugan, kahilingas sa araw. Sige sayal na, ayaw pakiha, kay para malipay kita. Maumay ini, nasalayawon, kay yahudan. Kung maruruyan ka, tuhan masista, yan ang tuliwan at magkikinanta. Ikaw at mapapa, ikaw at masayaw, yan ikaw iwan na bakit sa kala. Kung ako mapagaw, ayaw mabanata, kay magsasaro sa liwan na kita, kay maaraman, ako sumayaw, kahutan. Yes! Sige! Sasaro sa liwan na kita, kay maaraman, ako sumayaw ang lahutan. Kung ikong ibig na sarayamon, kay amon atong kamon. Pinamanisan, ginagalahan, kasayaw ahapin ko. Sugadhan ko na lang, bukan kurang sa, ayun ang sabaron ng ibig mo. Kay ang lahutan, usahan sayang aminuno. Rodrigo Alde, og sugat ma'am kan ma'am